For today's video, ang ating pong ulam, may ulam ng mga taga-bukid. Speaking of taga-bukid, si Kap po ang ating chef for today's video. Yeah! Kanina hapon nga po ay nag-uusap-usap kami kung ano ang masarap na dinner ngayong Sunday. So sabi nga ni Kapitan na meron pa daw kaming nilagang baboy dyan, meron pa nga daw bopis at meron pang tinuguan. Puro karne. Mga natira po yun kahapon. Ano, niluto ni tita yung bopis at tinuguan kahapon din. Walang gumala, konti lang po ang bawas. So kaninang tanghali po nagnilagang baboy si Kapitan na konti lang din po ang bawas. Dahil siguro sawa na po ang mga tao dito sa amin sa karne. So sakto naman kaninang hapon, parang masarap daw po ang isda. Naghahanap po kami ng bulig or talong or okra na pwedeng ilaga kasi nagbigay po sa amin si Kuya Boy Hipolito ng burong kanin. So, masarap daw po isaw-saw dun yun. So, wala nga kaming nakitang talong sa kaokra. Ang nagdaan po dito kaninang nagtitinda si Angela Menis ng Purokwan. Nagdala po siya ng bulig. So, masarap din po itong iprito. Maiba naman. Kasi kaninang tanghali po, nang galing dito sila Tita Yoli at Tito Noli ng Kalumpit Bulacan. Nagdala po sila ng suso na Tagalog. So, sakto po sabi po ng tatay ko, siya na lang daw ang magluluto for today's video. So, si Kapitana nakatingin lang. Bawal po siyang gumalaw sa kusina. Nilagay na nga po ng tatay ko yung bulig sa kasirola, hugasan na niya yun, nalinis na. Kumuha po siya ng isang ulong bawang at yun po ang pinitpit niya para po ilagay doon sa papakuloan niyang bulig. Ang tawag po doon parang pinalundag. Yung bulig po ilalagay po niya doon sa kasirola, lalagyan ng suka, lalagyan ng bawang at lalagyan ng asin. Saka po isasalang sa kalan, so doon po sila maglulundagan. Kaya po yung tinawag na pinalundag na bulig. Tara po paparinig ko sa inyo kung paano sila maglulundagan, isasalang na po ni Kap. A few moments later. Ayan nga po, tapos na po silang maglundagan sa loob. Mga nanlalata na po sila at pwede na po silang iprito. Nagpainit na nga po ng kawali si Ka. Pati nabot ko na rin po sa kanya yung mantika para makapagsimula na po siyang magluto. Nung mainit na po yung mantika, isinalang na po niya yung Aba, may liwalo pala. Hindi ko po alam. Hindi ako na-inform. Akala ko kasi ang nabili nila kay Angela ay puro bulig lang. May kahalo palang liwalo. Yung liwalo daw, masarap daw yan. Gustong-gusto yan ng nanay ko, sa ng tatay ko. At gustong-gusto rin ni tita, compare sa bulig. Mas malinam nam daw pilasan yan, pero mas matinik naman. Oh, no! Kaya naman sinigurado ko na ang uulamin ko ay bulig. <laughs> Ayan po at bulig naman ang ipiprito. Sakto lang yung laki niya kaya masarap lang din siyang kainin. Pero mayroon ding masarap na luto dyan sa bulig kapag medyo malaki yung isisigang mo siya sa puso ng saging. So sabi nga ni meron siyang itinirang dalawang malaki na ibiniay muna niya. Ibig sabihin binaban muna po niya sa tubig para po makasuka daw to dahil kahuhuli lang daw niyang mga bulig na yan. Ayan po, luto na po yung bulig Naamoy ko na po yung bawang. Eh bakit bawang? Nilagay pala niya yung bawang na nandun sa pinagpakuluan. Sinama niya mga prito, kaya pala ang bango at ang sarap-sarap ng kumain. Habang nagpiprito siya kanina, sinalang na niya yung sampalok na yan. Yan po ang magiging sausawa ng bulig at ng liwalo. So, sira na naman po ang diet today. I for the go. Luto na po. At kung nakikita nyo yung susu na yan, yan, po yung kaninang sinabi ko na binigay ni Tita Yoli. Hindi ko na po na video yung susu kanina nung niluluto. Pero pinakuloon lang po na sa luya at asin. Pag Tagalog na susu daw kasi mas masarap yung ganyang luto lang. Yung parang hinalabos mo lang. Pero nilagyan mo ng luya para mawala-wala yung lansa. Pag pilipit na susu kasi yung in ko ng mga nakaraang video ko na panood po ninyo. Yun, mas masarap po yun. Ginagataan. Pero pag Tagalog daw, masarap ganyan lang. Nakakamiss talaga yung paminsan-minsan yung ganyan yung mga ulam. Parang bukid feels. Ay, bukid feels. Ayan nga po, at gusto pa palang sa labas kami kumain, kaya po sa labas kami kumain, sa labas ng bahay. So, sobrang excited namin sa ulam, 5pm pa lang po ay naghain na si Cap sa labas. So, sabi ko, paano yan? Baka mamaya mga 8pm pa lang, gutom na naman kami, paano yan? So, sabi ni Cap, agahan nyo na lang matulog para hindi nyo maramdaman ng gutom mamaya. So, paano ba yan? Tapos na ako magvideo, sabi ko, ako naman ang kakain at naibidyo ko na nga kayong lahat. Kain tayo mga Mare! Salamat na naman po ang aming hapunan. Yan lang po mga mare. Thank you Lord sa lahat ng blessings. Bye-bye.